Hi kids, it's me, your teacher Ian, at nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa Filipino. Ang ating pag-aaralan para sa linggong ito, pag-uugnay ng sariling karanasan sa napakinggan o nabasang kwento. Ito ang ika na linggo ng third quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto nyo ma-notify kapag may bagong upload na video sa si teacher, i-click mo lang ang notification bell. Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na maipahahayag ang sariling ideya tungkol sa tekstong napakinggan o nabasa at may ang sariling karanasan sa napakinggan o nabasang kwento. Halimbawa, may pangyayari dun sa kwento, ikaw nakaranas ka na rin ba ng ganito o ng ganyan? Uh, katulad ni Maria, ikaw rin ba ay... Nagdiwang ka rin ba ng ganito? tungkol dun sa kwento na pag-uugnay ng sariling karanasan. Sa araw-araw na makikinig tayo ng radyo, manunood ng telebisyon, o di kaya ay magbabasa ng dyaryo, marahil ay may uugnay natin ng mga pangyayari sa ating buhay. Ang karanasan ay pangyayari sa ating buhay na nagdudulot ng kasiyahan, kalungkutan at kagalakan. Nagiging matatag nating na harap ang mga pagsubok sa buhay sa tulong ng karanasan, di ba? Kayo bata pa lang pero may mga naranasan na kayo ng mga bagay na nagiging uh, dahilan kung bakit kayo matapang, kung bakit kayo malungkot, kung bakit kayo masaya, hindi ba? gawain sa pagkatuto bilang isa. Gumawa ng isang pangungusap tungkol sa karanasan mo ngayong hindi ka nakapapasok sa inyong paaralan. Ilagay ito sa loob ng lobo. Gawin ang sagot sa inyong kwaderno. O ayan ha, sa loob daw ng lobo, kailangan mo mag-drawing ng lobo at doon mo ilalagay ang iyong pangungusap. Isa lang, tungkol sa iyong karanasan. Okay? Makinig na mabuti sa kwento ni Lucy. Maagang gumising si Lucy. Kaarawan niya ngayon. Masayang masaya siya. Dumating ang kanya mga kamag-aaral. May mga dala silang regalo. Dumating din ang kanyang lolo at lola. Abalang-abala ang nanay niya sa paghahanda ng pagkain. Nagsimula ng umawit ng happy birthday song ang kaniyang mga kaibigan. Pagkatapos nito ay pat na ni Lucy ang kandila ng cake na binili ng kaniyang ama. Nagpasalamat si Lucy sa lahat ng dumalo sa kaniyang kaarawan. Bago natin sagutin itong gawain sa pagkatuto bilang dalawa, balikan natin yung kwento ni Lucy. Ikaw rin ba nakaranas na mag-birthday? Kung oo, katulad din ba ito ng naranasan ni Lucy na may cake, na may lobo, ipinaganda ni nanay, dumalo ang mga kaibigan, kakilala, kamag-aral? Ayan, ibig sabihin nakaka-relate ka doon sa ating kwento. Dumako na tayo sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Sagutin ng mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Number 1. Sino ang nagdiriwang ng kaarawan? Number 2. Sino-sino ang mga bisita ni Lucy? Number 3. Ano ang dala ng kaniyang kamag-aaral? 4. Naranasan mo na ba ang magdaos ng kaarawan? o ng birthday? At number five, ano ang iyong naramdaman ng sumapit ang kaarawan mo? Ano daw pakiramdam na birthday mo? Pakinggan ang kwentong nanghihinayang sinanet na isinulat ni Lorraine T. Rivera. Bata pa si Nanette ay gustong gusto na niyang pumasok sa paaralan. Gusto niya magkaroon ng maraming kaibigan. Gusto rin niya maranasan ang magsuot ng uniforme at magdala ng bag. Ikaw, naranasan mo, mo na rin ba yun? No, hindi ka pa napasok pero sabik na sabik kang pumasok dahil nakikita mo ang mga pinsan, mga kaibigan, mga kalaro na pumapasok na sa paaralan? Anong pakiramdam? Ngayong sumapit ang kanyang ikalimang taong kaarawan ay tuwang-tuwa siya dahil papasok na siya sa kindergarten. Hindi natuloy ang kagustuhan ni Nanette dahil nitong Marso 2020 ay nagkaroon ng lumalaganap na sakit na COVID-19. Pero doon sa mga magkikinder na hindi naranasan ang kanilang unang-unasan ng pagpasok sa paaralan. Nakakalungkot, hindi ba? Sobrang pangihinayang ni Nanette dahil sa utos ng pamahalaan na hindi palalabasin ang mga bata at wala munang papasok sa paaralan hanggang walang bakuna. Katulad ng nararamdaman ninyo, ganun din si Nanette sapagkat hindi siya nakapasok sa paaralan, kundi sa bahay. Tayo man, nakararanas ng ganitong sitwasyon, kailangan natin magtsaga para sa ating kinabukasan. Darating na rin naman ang panahon na babalik tayo sa paaralan at sana ipag natin na malapit na sana yun. no? Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Saguti ng mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. O wala tayong pagpipilian ha? 1. Ano ang kahilingan ni Nanette? Two. Bakit gustong-gusto niya makapasok sa paaralan? 3. Ano ang COVID-19? 4. Anong karanasan ni Nanette ang maiuugnay o maihahalin tulad mo sa iyong sarili? Ano ba yung naranasan ni Nanette na pasokan na biglang... 5. Hmm, diba? oh, Nalulungkot ka rin ba katulad ni Nanette na hindi ka nakapapasok sa iyong paaralan? Bakit? Bukod doon sa iyong sagot, may bakit pa. At para sa ating panghuling gawain, kumpletuhin ang pangungusap. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Ito makikita sa inyong notebook. Sa mga pangyayari o patlang natin sa buhay, ito ay nagdudulot ng katuwaan, kagalakan at kalungkutan. Tumutulong din ito upang mahubog ang ating pagkatao. Oo naman, lahat ng ating naranasan, yan ay bahagi ng ating, kung, ng ating pagkatao kung ano man ang tayo ngayon, di ba? Kung ano tayo ngayon, yung mga naranasan natin yan, naging ambag yan sa kung ano tayo ngayon. Yung kalungkutan, kagalakan, katuwaan, resulta lang yan kung ano man yung naranasan natin. And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasagot. See you on my next video. Goodbye!